Ang pangit-pangit yan. Gusto may natin namang isa nito. Oh, si ate na pangit. Oh, oh, nalaglag na guys. Oh, ang pangit na mukha niya. Yan na po. Yan na po si ate na pangit. Halos malabo na yung ano niya. Yung, oh, yan, malinaw na ulit. Feeling model. Feeling model ka lang. Oh, ito yung bilbil. Oh, bilbil niya. Oh, oh. Saan ka? Ayoko. So, shout out po, tingnan nyo. Oh, mga babae. Ano? Magandang babae sa tinahikan. Magandang dilag. Oh, di ba? Magaganda, oh. Sinong leader sa kanila? Oh, tingnan nyo, guys. Oh, ang gaganda, oh. Pang ganun, may palingon pa si ate.